Check, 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 mic check. Yan, try natin mag vlog. Pupunta tayo sa Antong Falls. Sila ba yun? Kagi hindi ata, naiwan ata sila. Hindi ko napansin. Nauna sila pero nagpaiwan ata. May ano, baka may litsunan siguro. Let's check. Oh, nandito sila. Wala. Wala rin. Dito na sila. Bali, dalawa lang kami ni Big Josh na pupunta sa Antong dahil nauna na yung iba. Kanina pa ako na natatae at di na lumalabas. Miss ko magmotor. Outfit check. Kaganto lang kami dahil sa falls lang kami pupunta. Saang falls? Sa Antong Falls. Sana lang yun guys, sa season. Let's go. Malapit lang sa amin yan dahil kami ay taga Binalonan lamang. Medyo malapit-lapit lang siya. Kuha na lang tayo mamaya guys ng ano, ng mga clips pagdating sa mga bundok-bundok. Yeah, yeah, yeah. Enjoyin ko muna tong ano, ride. Ay, dito pa lang pala sila. Ano na nga eh, boy? Saan na sila? Wala kaming helmet. Pre. May helmet ako isa. Ayun na, mayroon kami dyan. Mayroon. Mag-helmet ka Oh. na ako. Pag-face naman yan. Oo, kapos yun. Saan na sila Deo? Ano na? Na. Nakamotor sila? Si ano? Taten? Kasama nila? Okay. Dinalawanan pa rin to. Boundary ng ano, dinalawanan to Puzo Rubio Pangasinan. Tapos doon yung bundok. Ito kasing Antong na to, kaya gusto kong sumama sa kanila kasi since high school gusto ko na itong puntaan pero hindi ko pa napupuntaan hanggang ngayon. Kaya ayun, sumama ako. Let's do this! Let's go! Ay na si Delta, kailangan na ng change oil. Hindi ko pa na-change oil. Di sana matarik yung ano, pagsastapan mamaya para hindi naman masyadong kawawa yung mga tour mods na natry ko nga mag-vlog ngayon taon ng ganito, siguro motovlog or kahit pang reels lang. Try natin ng merong salita at saka yung walang salita. Tapos kung wala man, voice over na lang, gano'n. Basta gusto ko lang ipakita yung view dito para hindi lang sa ibang lugar ka yung nakikita ninyo, para pag tumayo kayo dito sa Pangasinan, marami rin mga ano, mga hidden place like this Antong Falls. Ayan guys, try natin ulit kung kaya pa mag-vlog. And then isa rin pala na gagawin ko ngayong taon na mag-vlog, na challenge ko pala yung sarili ko na mag-vlog na walang halong
mura. Something like that. Pero hindi ko naman siguro maiwasan yan ng agad-agad. Try ko na lang siyang i-beep. Like, pag in-edit ko siya para mas okay sa lahat ng mga nanonood. Kasi sa panahon natin ngayon, masyado ng cruel. Wow, cruel. Ano man, yung feeling na dapat iba yung Facebook or social medias na matatanda kaysa sa mga generation namin. Wala lang, share ko lang. Hindi ko pa natutuno to si Delta. Kailan kaya ulit? Busy kasi yung mechanics. Yung mechanics kung malupit. Si Boss Lando, busy pa siya sa mga 4 wheels. Sa mga gusto rin magpagawa sa kanya ng mga auto shop, meron kaming tropa na may garage, which is ito yung Facebook page nila, VRST Garage. And visit kayo dyan mga kosa. Ay, dito pa lang sila oh. At nandirito na Northern Cement. Naalala ko to dati. Naglakbay aral kami dito. Elementary ata yun. Tagal na. Diba? Bakit ka hindi pupunta ng probinsya kung hindi man ganito ang imong makikita? Diba? Napaka lang payapa guys. Uy, may pataas na dito. Bundok na, bundok. Uy, ang ganda naman ng bundok. Ano, rin yung Northern Cement, yung may puti. Can you see that guys? Diba? Ang ganda naman ng view. Antong Falls. Ganda sa probinsya. Purong green lang nakikita. Malayos sa usok ng Manila. Ang sarap mag-rides. Lalo na pag may kasama ka. Yung may mayakap sa'yo. Yung may nag-aalaga sa'yo. Kunyari, masakit yung batok mo. Nag-aalaga ka ganun. Pero pag solo rides ka lang, hala. Ikaw lahat gagawa. Nakakamiss din pala. Yung may kaangkas ka. Drama naman ni kuya ko. Ito na. Ito na. Green na green. Uy, ang laki naman itong Akazia na to. Para siyang broccoli. May entrance fee. Okay. May logbook pala dun. Kailangan mo nang mag-log bago makapasok dito. Tapos may bibigay silang number. At i-drop dun sa may security guard daw dun sa taas. Naku, maraming tao dito ah. Gago, mali ata dito. Pwede ba dito, boss? Trek na, trek. You know. Hey. Gusto tayo. Ano kayuga mo gasta din nagburas ala ko mo di balayan. Hello po mga kuya. Mga pugi-pugi. Hello mga pugi-pugi. Uging nga eh kaibigan. Uging nga. Awan sa rakog doon. Sino to? Sa atin? Goose. Goose. Ha? GoPro. Hello. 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 Bubon ka pa lang. Hello. Wow, ganda naman. Nasa amin ng pinakamasarap na dala ang alak.
No, pare. Go, Shanong! Ay! Hello. Shit. Kita dyan, makiluto tayo ng Mark. Kapag dyan din. Kapag dyan. Where you at? Mangus. Nipods. Uy, si Basilio. Lord. Patawad. Nipods, oh. Bakit ang mga madre, sister ang tawag? Bakit ang mga pare, father ang tawag? Ba't yung ibang mga teacher, ma'am, sir ang tawag? Bakit tawag sa banda Ay, kakaiba. Huling-huli sa surveillance camera. Kinamay. Ang pagmulestya ng isang Pinatilyo. Yung mga matatanda, ay nakain yan, no? Yun. Tapon daw natin kung Check na malaman, yeah. Basta dalawa, yeah. Besides where we from, yeah. Mapapag city, yeah, we did that. Kung ano mong para sa amin, I get that. Good shit, patanggal, bad trip, hit that. Secret lang, tapos sabay kita, secret lang. Alright guys, punta tayo sa Kuweba. Check your fucking steps. Daming oats pala. Good food, good food. Muna na hindi ka. Yo! Okay, music video. Ay. Ako nilinis eh. Ang lansa boy. Ano malansa? Malansa yung babe. Ew. amoy bangus, pre.